my channel and you're watching Pollen's Vanity Crib, and today is Saturday, May 11 and mag-vlog tayo today, guys. Yan. So, ngayon I am driving sa kabaan ng Quiapo, Maynila at medyo traffic, guys. I have a meeting at 1 o'clock but it's already 12:06. Pero feeling ko naman, abot ako according to Waze. I'll be 30 minutes early. So, not bad. Yan. So, medyo malapit na naman doon. Yan. So, anyway, I have a meeting at Sun Life. Hindi nyo na natanong, guys. I'm licensed financial advisor. So, minsan mag-usap tayo about that. And then, later tonight, after ng meeting ko, I'll be heading towards Commonwealth. Meron kasi akong group sa Facebook about mga Filipino vloggers, ganyan. So, I joined them so that makakita ko ng mga tips and tricks kasi nga, since very serious na ulit ako dito sa being vlogger ko, yan. So, and because, syempre, I have all the reason not to. And, in-invite nila ako because merong isang, I don't know, if it's a small business. Yeah, it is a small business or company. I'm not sure, mamaya malalaman natin yan, na ang pangalan ay CustomThread, yan. So, pupunta tayo dun later to meet our new friends. Yan. Nag-invite sa akin, very mabait siya, si Nuji. Check his channel, Nuji TV in YouTube, yan. Just stay tuned kung ano mangyari today. Yan, so mag-ano ko ng mga snippet. Pero our main event today is the CustomThread meet up with the vloggers. Yan. I'm excited and nervous, syempre, kasi hindi ko pa alam yung ma-expect ko later. But guys, excited pala ako because may pa t-shirt si CustomThread kasi talagang gumagawa sila ng t-shirt kaya CustomThread. Yan. So, this small business really supports yung mga small vloggers. Yan. They wanted to create yung mga community of vloggers. Yan. So, I'm so excited na may nag-invite sa akin, syempre. And I really wanted to be part of it. Kahit ano namang community, I wanted to be part of it. Kasi syempre meron tayong mga social awareness, social responsibility, and malay mo, yun na yung ano ba yun? Yun na yung may ibang path meeting them, diba? So, why not grab all the opportunities, guys? Kasi minsan na tayo mabubuhay, and if all the opportunities mawala sa atin yan, sayang naman, diba? So, that's about it. So, I'll see you later, guys! Guys, I'm back and tapos na yung meeting ko kanina up until 5 o'clock yun. So ngayon I'm on my way to CustomThread. Yan. So kung kanina nga nabanggit ko sa inyo na I'm planning to go there, and may nag-invite sa akin ng isang co-vlogger. Yan. Kasi ang dami namin talagang nag-vlog, and I wanna meet them. And para mag-create lang ng new community, alam mo yon, and to have a somewhat new friends, yan, na pwedeng maka-collab and whatnot. So, and I'm excited kasi sabi nga nung nag-invite sa akin na this small company nga, yun nga, na nag-build sila ng for the small YouTubers, which is very maganda, diba? Maganda yung advocacy, and wala, sobrang bait nila, guys, kasi may palibreng t-shirt yun, plus free everything. So let's see later. Yeah, so I'll see you later, guys. So I will update, nandito na ako bandang QAV, pero as per Waze, para mga 6:30 ako darating. So I'll see you guys later. Bye!
dito. Yan. And meron silang pa free shirts. Kaya excited ako. Yeah, it's my first time here. Welcome. Thank you. So nice meeting you, sir. Ano ba? Nagamit yung mga tools, mga ganyan. Si Ming. Ming! Yes, sir! Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kaya part-time, nagpa-farm ako. Hello guys, welcome to CustomThread. So, as you can see guys, after this event, we'll be a part of the group what we call We Believe. Hashtag We Believe. Dito. Welcome to CustomThread. So yan guys, weekly meron dito sa CustomThread na mga nagpa-perform yan, together with all the vloggers every weekend. So ayan yung mga vloggers na kasama ko today. Yan, so let's meet some of the vloggers. Hi Pat! Hi ko naman yan, yung channel. Hi, yung channel ko is It's Pat. A1EIDS Pat. Thank you so much and so follow nyo si Pat. Me, Don C. Like, share, and subscribe sa Don C Vlogs. Lahat na may kinalaman sa barangay Tibay, sa toys, sa food, sa travel, anything na may pwede kong daanan. So, yun. So, yun. Kaos mo. Kaos mo. Thank you! Hi girls! Hello channel! Yes, Ano to yung ano ni Constantino? Ang channel ko nga pala, Chila, ng Chila's Death. YouTube channel ko, Chila's World. Nandito siya. Ayan, Chila Masayaw. Pahihirapan ko siya. Pahihirapan ko siya maghanap ng pagkain. Ako din gaganyan kita mamaya. Pwede naman. Oh, yeah, pretty girl. Hi, My name is Patricia of Patricia and Kochi TV. So subscribe po, then subscribe din po kayo sa kanya. Yes, thank you. Subscribe. Lalagay ko lahat ng link nila below. Yan, isa-isa. Yan, nice meeting. Magaling pala ako matapos yung Yeah, so dito lahat ng mga vloggers na na-meet natin. Yan, silang dalawa. Hi guys! Yung channel nyo, yes. Narito, make it follow. Narito, please subscribe kayo sa channel namin. Thank you. Parang ano yun, focus channel. Yes, yeah. Parang more on food sound. Wow, so nakikita kayo mga restaurant. So, mga business. Mga challenges, pero related sa food. Wow, nice. Sana maka-join ako dito. Sige. So, fatag na nalagay ko ulit yung link nila below. Thank you. Yeah, so maghanap pa tayo ng mga vloggers dito. Ayun, sila. Umagan ako parang ang gising sa aming tahanan habang mga kapamilya mahigin. Ang tulog sa talang ako'y handa ng pumayo. Tinapay at kape lang sa sikmura ang humango. Naalis ng madilim araw. Kuya, ipakot yung channel mo! Sa pamasahe maglalakad. Kaya mo yan, nagtitikila. Inspirasyon at magyan sa nasa isip. May tama ka na! Tigas sa ulo, subok lang ng subok hanggang di na mabilang ang pinakawalan ng subok. Sumasakit ang katawan sa channel ko. Yes, follow guys! Yes, thank you! Kapag nasisilayan ang mga Ayoko! nanatiling kang anino dyan lagi sa likod ko. Matagal na rin akong nagtatago sa dilim. Oras na para tumigil, tumitig sa salamin. Aanigin kung ano siyang meron na tayo ngayon. Pero di mo kakalimutan kung sino ako noon. Nasilabasan mga utak talaka. Lahat ang galay kinaliti sa ko. Kaya susubukan mo pasutin mundo ko. Mananatiling kang anino dyan lagi sa likod ko. Kaya ngayon kung anong meron ako. Lahat ng galay kinaliti ko. Hanggang mabungay ng mga nito ang utak ko. Lami sa papel lang ang nagsisilbing puhunan ko. Kaya ang sinasabi mo. Lahat ng galay kinaliti ko. Kaya kung susubukan mo pasukin mundo ko. Mananatiling kang anino dyan lagi sa likod ko. Maraming salamat sa inyo. Pasensya na medyo... Nakakaya. Natakas ako. Yung mga
mga vlog ng ating mga vloggers na kasama tonight. So shout out, nandito po ba ang Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Wala na. Nandiyan si Mr. Eric Geloro. Guess who? Palakpakan po natin siya. What about Miss Angela? Nandito pa si Miss Angela? Wala na rin. So check her blog, Love Teacher Angel. And of course, the guys from Darren Official. Yes, we have Clarence Diaz and Danica Cañete. Check nyo sa YouTube. Okay, and Real Karshi. Okay, si Miss Maricar. I think wala na rin, no? Umalis na siya, pero yeah. Siya isa sa mga kasama niyo sa Grind Traders PH. Don't forget to check Van Condalor TV. Yeah! And Marvelous Life. Of course! Nasaan sila? Ayun. Marvelous life. Okay, RS Kino. Patricia and Pochi TV. Ayun. Chella's World. And the JMC vlog. Yun. Yes, yes, sir. And Pollen's Vanitycrib. And Nuji TV by Mr. John Carnuch Jesus. So yan, ipopost ko po ito lahat, yung mga ng vlog ninyo sa Pinoy Hip Hoppers page para ma-check namin yung So guys, I'm home and that's it for the vlog today. One of these days I'll discuss na what happened on that day and yeah, siguro so that's it guys kasi 12 o'clock na so medyo natutukan na. So if you want this kind of video and you want to see more of the CustomThread, just give your comment down below and don't forget to subscribe on my channel and give me some loving by liking this video. So I'll see you on my next vlog. Bye!